Ayun. Ano yung ginagawa ng dalawang to? Wala bang mas matuloy sa pako dito? Wala, zero. May taga-tawa. Sige, gawa lang kayo dyan habang nakakain ako. Ang mamatche man, no? Nag-wait pa yan. You'll be working for Mahirap na naman ang kumayo. Nag-wait para lang Pagputihin niya, pagputihin niya. Wala ka ng katawan niyan eh, oh. Dinan mo pa! Sige, tama ka lang, ma.